So, good morning sa inyo mga kasama, kamusta kayo? Saan mabuti ang mga kalagayan ninyo? Mabuti ang mga kalagayan natin. Guys, dito tayo sa capital town, sa San Fernando, Pampanga, para i-update natin yung mga sarili natin kung ano na ba yung mga developments dito sa lugar na to. Last time, nung blinag natin yung San Fernando Station ng Malolos Clark project, nagkaroon ako dito ng bike tour. Pero hindi ko man in-upload. Inantay ko na tong pagkakataon na to na malagyan natin ng drone shot, no, sakali. So, nood lang kayo dyan, relax, at salamat sa inyong panonood.
dinaan ko na yung bike dito. Oo, pwede naman. Bukod dito guys sa building ng malaki ng McDo, pwede pa rito McCafe. Dito sa pinaka information center ng capital town. Muna yung update natin sa ngayon guys. Sana na-enjoy nyo. Hanggang ngayon di pa rin ako nakakapasok dito sa loob ng McDo na to. Siguro someday pagka hindi masyadong busy. Maganda dito, bike oriented na yung parking dito. Yan. Pati doon. So kita-kits ulit tayo guys sa mga susunod na update natin dito at sa mga ibang lugar pa. Thank you guys, God bless.